Sa lungsod naman ng Urdaneta, Binigyang-Diin sa isang workshop sa Urdaneta City ang kahalagahan sa pag-iwas sa paggamit ng vape at iba pang uri ng paninigarilyo lalo na sa kabataan. Inilunsad ng City Health Office ang aktibidad bilang bahagi ng kampanya kontra non-communicable diseases at hakbang upang mapalakas ang kaalaman ng mga kabataan sa panganib ng vaping. Tinalakay dito ang ordinansa ng lungsod sa paninigarilyo, mga epektibong paraan ng smoking prevention at pangunahing impormasyon sa kalusugan kaugnay ng masamang epekto ng vape. Kasama sa aktibidad ang pagbuo ng youth group na magpapalakas sa kampanya sa kanilang sektor. Nahalal dito ang mga bagong opisyal na inaasahang manguna sa inisyatiba para isulong ang smoke-free lifestyle sa mga kabataan. Naganap ang panunumpa ng mga bagong opisyal kahapon, Nobyembre 24, sa City Hall bilang formal na pagkilala sa kanilang tungkulin sa pagpapalaganap ng advokasya laban sa vaping. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM News.